matanggal. Magandang hapon po sa inyo lahat. Sisimulan na po natin ang ating akbang po. Door number 2041. Pangasinan, let's play small town door. Timer ready. Number is number 19. Babalik ko lang ako ang ating first winning number para makapiling second winning number. Timer ready. Number 38. Official draw result for January 23, 2024 at 5 p.m. 19 and 38 in the exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Ako po muli si Lester Almanzo na nagsasabi, PCSO ay hindi umulong pagpulong. Maraming salamat po. Official draw result for January 23, 2024, 5 p.m. draw are 19 and 38 exam order, 19, 38 exam order. Subok mayroon kang kasama, isiyan sa puso ng bayan. Lagi nating malalapitan, kakayanin